Yung 30 seconds ka na, mahal? Yung 30 seconds ka? Titig tayo, Marby. No? O, Marby. Ngayon ay November 4. And kagising lang namin ng Sayas. Maghanda ako ng merienda. Nagugutom na rin ako. Medyo malaki na din siya. Yun lang. May makulit na bata kasi dito. Ice! Ano sasabihin mo? Ice! Sesend the ball. Sesend the ball. Sesend the ball. Kuya Ice. Kuya Ice. Kuya Ice. Go out for the... Kuya Ice. Kuya Ice. Kuya Ice. Kuya Ice. Up. Sayas. Dapat kasi utuin mo na bago susunod eh. Sayas, hanapin mo si Daddy. Yung tago sa mga halaman. Walking kami, grounding. Naka-barefoot kami. Oh, halika na. Halika na. Bilis, ang bilis, ang bilis. Bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis. Ang bilis. Ice dito, bye-bye. Dito kami. Sayas. Oo, may ikot-ikot pa.